We can do better. We can be setting go. We are. Wow, food for the kidney. Ano nga peraso? Tikman mo ah. Ayoko nga, baka mamasitahin ako. Siyempre, titimbang to. Hello everyone! Welcome back to another episode of our immigrant life here in the USA. And today, typical na grocery day for us. So, we will go to Walmart and to Sam's Club. Alam niyo naman kami, maka-Walmart talaga kami kahit sabihin pa nila na yung Walmart daw grocery store daw ng mga mahirap. Mahirap lang naman kami, so okay lang yan. Na-check ko yung prices dito ng Kroger's and Publix. They are a little bit more expensive compared to the usual things that we buy from Walmart. So, maganda lang siya yung Kroger's and Publix kapag nagmamadali kami. Like, for example, meron kaming gustong lutuin lang na hindi talaga siya naka-meal plan, na hindi prepared yung ingredients niya. So, if we need like fresh gulay, ganyan, pwede kaming bumili doon. But for the things na like bulk groceries na bibilhin namin ay bibili kami sa Sam's Club and sa Walmart. So, I don't know if you've watched my budgeting Excel videos, ganyan, na hindi ko na-renew yung Sam's Club namin. Nag-stick to one membership card lang kami, which was Costco during that time. And then, nag-expire na rin yung Costco namin ng June. Our Sam's Club expired April. So, hindi ko renew. And then, yung Costco ngayon is farther from us compared to Sam's Club. So, ngayon, ang balak namin ay, ang i-renew na lang namin is the Sam's Club. We will not renew our Costco. Kasi it doesn't make sense na dala-dalawa yung aming membership. Hindi rin naman namin nasusulit. We will just go with Sam's Club. Ang habol ko lang kasi sa Sam's Club, mas mura talaga yung karne doon. And hopefully dito, meron yung diaper ni Mishi. Mag-grocery lang kami. And we will do it as fast as we can. Dahil busy si Daddy, madami siyang education. Busy din ako, madami din akong kailangan i-edit. So, we will be very busy today. Hopefully, mabilis lang kaming mag-grocery. So, samahan nyo kami. Let's go sa go! Titingin din kami ng, tawag nito, mga pwedeng gamit sa bahay. Pero hindi pa naman bibilhin. Tingin lang, para alam namin kung dito ba dapat kami bumili, or online, or somewhere else. Wala na dito. Wala silang mga ngayon, rug. Baka sa ibang area. Uy, magandang ceramic globes. Anong bibilin natin na gain na yung liquid? Ito? Ang bango. Yeah, para sa nala. Kaso siya pa? Ito mabango din. Tapos bili pa tayo ng ng scent booster. Mabango siya. Dapat yun yung alam mo na garage mo. Kung may garage ka. Ang ganda. Say hi. Hi. Wave. Hello. Gusto mo ba ito? Jack Rose. Matigas na alam. Oh, just wait. Promise me. 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 그 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각. Bili sana ako ng bell pepper, pero yung bell pepper na lang ata sa Walmart, masyado atang madami to. Sana ba yung ballpen ko? Daddy, may rice sila dito, diba? Or sa Walmart na lang tayo bumili ng kanin. Ay, bigas. Kanin. Hindi pala natin kailangan ng diaper, meron pala doon. Paper towel. Ha? Ano yun? Croissant?
Mas gusto ko yun kesa dyan. Mas gusto ko ang croissant kesa sa ganyan. With cheese. What's that? All ba? Ay, walang cheese yan. Pero masarap naman yan. Yan lang naman breakfast ko. Tapos magbabaon ka. Ito ba itong white bread? Mga ganito yung basuran natin na hanggang ngayon hindi pa natin ulo. Yeah. Pag isang taon. Hindi natin binibili natin. Mas din ba yun? Pero 360? Ganun ba? Good. Awan. Kaunti pampers na. Pampers Swaddler 360. Digit. Tadabalot ti ko in family do. Kano? Ayo. 31 sa ano? Sa Kroger's. Sumura. Pero meron pa naman. Dito naman tayo bibili. Next time. Dito ka na lang kaya. Magnito na lang? Ani 30 pa yun. Affectable sura dito niya. Ada probiotic na. Siguro di. Kuha na tayo? Sige. Tapos i-mix na lang natin. Kung gawin probiotics na natin. Wala ba? May Pediasure sila pero ganyan no. Pang toddler ba ate? Ito. Kinder sabi niya. Pang toddler ba? Natural and artificial flavor. Ata ah. Ito na lang. Nido 1 Plus. Ha, batang nido. Batang nido ka na nga. Batang nido ka na nga. Ano? Level up. Kung hindi na ito mantigas ang pupo niya. Wait, Mishi. Batang may lapat. Ay, bonakit gaya mga. Hopefully makatulong siya sa aking... Ay, ano, may little movers sila na hobbies. Pero hindi swad. Hobbies na lang kaya siya. Hindi 360. Pull-ups. Baka dati pull-ups ganun. Nata. Baka data. Pa yun. 84 lang. Ano 4? Ay. Top ka lang. Hindi kasi malalaki tong size na to. 5 pieces. Mahal, no? Wala. Wala silang mga ano. Sa online kaya. Online, meron kaya. Try na. Oh. This one, 100. Laklak ka. Pero 8x10. Ay. Yung LTE laklak. Ay, na-taste ka. 7. 10. Ay, 7. 7x10. Wait. Telepono tayo na siya. Ang laki ng pizza, no? Nainas dito. Ha? Ha? Nainas dito kasi ako. Kaya nga, mas masarap ang pizza nila. Pero magkano? $4 ka. Parang 189. Mas mura. Ano ba yung in-order natin dati sa Costco? $6 yun eh. Ano ito dyan? Pero with drinks. Or may kinuha ka pang ibang. So, mas mura sila? Hindi. Nagkagawa ako nun. Ha? Ang alam ko may iba kang binili doon sa Costco Meron na ata. ano. Dahil nangalap pa dito, sandwich ay dito, hotdog. Oo nga. Baka ngayon hindi masarap. Masarap naman siguro. Tapos doon na tayo sa gulay, Daddy. This way. Hindi natin kailangan ng chicken ngayon eh. Ay! Wala tayong sausage tsaka corned beef pala. Ito. Pomber. Ay, tatlo lang yung sausage. Pero kanya lang din. Kaya kasi try natin. Sige. Isa lang. Parang nag-escape mo. Kiss mommy. Kiss mommy. I love you. Oh, let's go. Let's go. Let's look for rice. Falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. I feel like the ocean. I can see you want this too. 'Cause you've been looking at me all night, trying to figure me
Eros na ngayon. No. Come. Wow, food for the kidney. Yan lang. Uy! Ibubang po. Yan lang. Yan. Oh, hindi naman ako inom. Let's go. No. I will check my... Dilpatan. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like a Chocolate. Kinder Joy. Uy, yung tubig niya, Daddy. Tubig ni Mishi. Ay, grabing init. Ngayon lang namin nagagamit ng ganito kadalas yung mga water bottle namin. Kasi dito sa Georgia, sa sobrang init. Parang Pilipinas, actually kaninang morning. Dahil gabi sa Pilipinas, it's even hotter here compared to the Philippines. It was 30 degrees Celsius kanina dito at 11 a.m. And in the Philippines at 11 p.m. it was 24. So, well, it's nighttime naman kasi doon. Tapos dito, medyo humid siya. Siguro mga 50% ng humidity ng Philippines, ganun. So, kailangan talaga may water ka lagi. Kasi nakaka-dehydrate yung init niya, pawis. Dito lang pa nagpapawisan ng kilikili namin when we were in South Dakota, when we were in Iowa. Nainitan kami, yes, but it's dry. Hindi siya yung humid. So, kahit nainitan ka, yun nga lang parang masakit sa balat doon. Tapos ang lakas ng hangin. Minsan wala namang hangin doon. So, parang hindi ka masyadong, it doesn't feel muggy. Muggy yung tawag nila, yung parang maalinsangan, di ba, Daddy, no? Yung humid. Ganon. It wasn't like that in the Midwest. Pero dito kasi, dahil nga malapit na sa beach, ganyan, may lake nearby, malaking lake, so it's humid. But it's fine, kasi we are looking forward to the winter. Na sana mas ma-enjoy namin yung winter time dito, na hoodie lang yung isusuot, yung hindi sobrang heavy kapag ano, yung sana ganun lang. Baka naman coat pa din ang kailangan kahit walang snow, pero yung lamig naman, ano. Kasi doon sa Midwest, syempre talaga winter is winter. No joke ang winter sa Iowa tsaka sa ano, sa South Dakota. So, tapos na kami, guys, na mag-groceries. Hindi na kami pumunta ng Asian store. Gano'n na kaya kalayo dito yung Great Wall? Tulos lang din naman. Sana pala umihi muna ako sa SM. Pilipinas kasi. Sa Walmart, sa WM. Sana umihi muna pala ako doon. Ang ham pala ng biyahe natin. Kala ko 17 minutes lang yung biyahe natin. 30 minutes pala tayo. Bano kung na-traffic pa tayo dito sa interstate. Diyos ko. Check lang daw namin, guys, ang ano, Asian store. Iba kasi yung, di ba, the last time we went to, no, the first time, nung nandito pa si Mama, we went to City Farmers Market. And then, pumunta kaming H-Mart last week. That was a Korean store naman yon. So, dito naman, parang Singaporean daw ata, itong Great Wall. May Great Wall din kasi sa ano eh, sa Sioux City, when we were still in Iowa. Pero same pa din, medyo malayo pa din siya. Medyo malayo siya kasi sa traffic. But, the miles is almost the same sa mga pinupuntahan namin nung nasa Iowa kami. Kaso nung nasa Iowa kasi kami, syempre walang traffic, kaya mabilis ka lang makarating. Sitaw nga din. Tag din ang downtown. Sitaw.
It's night in the city, and I'm on my way back home. Humming on my favorite ditty, swinging like Natalie Cole. But then out of the blue, May papaya sila doon, oh. Kuha ka ng isa din, papaya. your place is closer than mine. 23 ata ni. Thai Mali rice. Nanginina ti rice na dito. Kakitaan, magiging Filipino po. Magiging UFC kasi dahil na ano eh. Ano nga peraso? Isa, each daw. Ay? Kata na tuwa. Pati aso. Ito yung hindi siya marinated, pwede pang sigang. Tatangay basit, bawasit. Lim ka na lang. Well. Milk fish belly, $9.99. Mas mahal. Ito na. Lang yata. Bunog. Unmarinated. Ano to? $8.99 naman. Oh, yun na lang. Mas gusto mo to? Maliit. Natatakal ka rin. Parang mas masarap tong mas malaki. Nay, dati Philippines products. Ito na. Yun. Filipino style, pero hindi ito yung... Ito yung sinabi mo na ano eh, na hindi masarap. Hindi malsam. Kaya nga eh. Bata, may isa. Ay, so lang. Tinola. Dati spiced vinegar dan eh. Dati kalamansi ko ada may. Extra. May frozen calamansi tayo. Konti pinakorot ba. Ito bangki ito dan. Uy, ang sturdy ah. Tapos ang ano pa, ang ganda pa ng ano niya oh. Oh, ito, bilog. Wala, may sana kabasit na eh. Ang ganda. Parang ano to eh, upuan nung nagmamanicure. Yung hindi matabang na ni Shit. May tupig. Rice. Gusto mo? Sige ah. Baka nandito na yan oh, yung mga longganisa. Tupig. Yan na yung longganisa nga oh. Yan is hotdog. Ay, sweet lang. Bukas naman ito. O, diba yung tupig? $5.49. Yan. Half kilo. Almost half kilo. Asiopaw nila. Ay, baba. Longganisa. May tapa pa sila. Sweet longganisa. Yung chicken. Saan? Skinless chicken. Oh, may vegan brand pa sila. Pork pero yun. May chicken barbecue pa. May magnolia sila. Ano sa ba? Pero wala silang chicken. Ay, baka. Yan, nila ito yung green jackfruit. Sabi niya, sarap na napangan. Eh, binibili natin na frozen na banana. Dami pala dito ah. Ay, may sardine sila oh. Fried sardine. Anong kunin mo? Isa lang. Ewan ko sa'yo. Di ba yun yung binili natin sa Baler. Baler? Anong gusto mo ba? Pero mas masarap pa rin yung ano ko doon. May Yung atsara artong, yun eh. oo. Ayan, pinakurat nga. Parang pinakurat. Parang pinapurat. Sausawan ng dingdong. Ay, dingdong. Ano? Galunggong. Galunggong. Di ba bumili ka balunggong? Oo. Tapos may ano tayo dito. May pang dinengdeng tayo. Ay, dingding to. Tunay na yan na dingdong. Yes, yun mga kaibigan. Dingdong na talaga to. Legit na yan. Nung ano kasi iniisip ko. Gusto mo ba? Oh, isa lang, isa lang. Uy! Uy! Pillows. Legit. Ilan? Dalawa. Pero $3.99 ha. Magkano lang to sa Pilipinas? May 100 na ba yung ganito? Mm. Ang mahal na rin pala kasi. Uy! Magkano to? $14.99 per pound.
Ang mahal pa man din. Tapos kakainin mo na dito. Tapos yung ititimbang mo ganito lang kasi nakain mo na na. Yung kada ikot nila ikan. Kumukuha sila ng isang pera. Sana masarap ito. Baka naman napakaan. Tikman mo ah. Ayoko nga. Baka mamasitahin ako. Siyempre titimbang to. Hey guys, so andito na po kami sa bahay and anong oras na? 7 PM na. Parang nakarating kami kanina sa Sam's Club. It was 2 PM. Oh my God, 5 hours kami outside. Ang tagal namin kasi naman 3 stores yung pinuntahan namin. Tapos na kaming mag-grocery kanina ng mga bandang 4 sa sa Walmart tsaka sa Sam's Club. Kaso nga dahil nagpunta kaming Asian store, yun, yung travel pa lang namin, may 1 oras na yun, balikan na yun. So, ayan, medyo nakakapagod. But anyway, if you want to see what we got sa mga grocery stores, watch the next video na lang. You know the drill. Hindi ko talaga siya i-combine dito kasi it will be too long, especially with the information that I need to add on. So, para hindi rin nakaka-boring. Ito lang naman video na to is for you to know kung ano ba yung mga meron sa mga pinupuntahan naming mga shops. The typical na pag-grocery lang namin dito. But anyway guys, if you want to see, head on to wait for the next vlog. Ayan, para hindi siya masyadong mahaba. But anyway, thank you so much for being with us today. And we thank you for being so supportive. Lalo na sa pag-support nyo sa pag-move namin dito. It's so overwhelming. Salamat everyone for the support. We really need that right now. Mahirap pag-move. Pero dahil nga with the community here as well, they are also very supportive. Actually, yesterday naki-party na kami. Naki-birthday party na kami. Medyo nakakapag-adjust na kami. So, yeah, thank you so much. Hindi ako magsasawang magpapasalamat sa pag-support ninyo sa amin. But anyway, if you want to see more updates, more updated kayo, I usually post Instagram stories or Facebook My Day with my Instagram and my Facebook. Same lang sila ng username. It's just Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. It will really help a lot. And like and mag-comment din kayo sa baba. Kahit i-comment nyo lang kung nasaan kayo na nanonood kayo, it will help our videos na i-push ni YouTube para makita ng ibang mga kababayan natin. Lalo na yung mga papunta pa po dito because madami din namang natutulungan yung mga ganitong videos ko para makita nila kung paano ba talaga yung buhay natin dito sa Amerika. Na akala ng iba, it's just bed of roses, but it's not! It's far from being in a bed of roses. Ayan, so thank you so much everyone. I hope to see you guys on our next one. Bye! We can do better. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a